Kung araw-araw ko ito bubuhatin, papayat ako, promise. Ang bigat. Ayan guys, ito na yung rice cooker. Ang brand niya is Cuckoo. Tawag dito sa Korea, ang rice cooker ay Bapsut. Ayan, nakalagay sa kanya, made in Korea. Full stainless daw siya. And then, ayan siya. Nakalagay, electric pressure rice cooker and warmer. Tapos, ang price niya is ito, 289,000 Korean won. Hi guys! Ito na natin at tingnan natin kung ano yung laman. Upo na ako dito para ako'y komportable. Sinlaki ko yung rice cooker. Ang talas naman ito. Matakot eh. Oh. Ayan. Ano natin? Ayan. Una-una, meron siyang ay patawag dito. Ang tawag dito? Ang tawag dito? Guidelines. Guidelines ba? Tama? Basta yun na yun. Ano tawag dito guys? Guidelines ba yun? Guidelines? Kung paano? And, well, mostly ito Korean to. Korean. So, hindi ko pa masyado alam lahat sa Korean. Basic lang ang alam ko. Meron siyang warranty card. 1 week. Oh, almost naman ang mga appliances. 1 year yung warranty. And, laki na. Oh, meron siyang cover. Ano pa tawag dito guys? Hindi ko rin alam. Para siyang ano. Hindi ko alam, hindi ko ma-explain. Ito na siya. Ang bigat. Ito siya. Black and then gray yung color nito. Ito, meron itong butas. Ito yung butas na to, gumagalaw. Singawan to nung kapag ano na, dito sumisingaw yung steam. Ito naman yung lock niya, nangumove siya left and right. Ayan. Pag nakaganyan siya, means open, tas lock. Narinig? Open. Now, tanggalin na natin siya. Ang bigat. Parang ko ba't din niya makita. Kung siya ipapatas para makita niya. Wow. Ay, ito pala yung ano niya. Spoon. Ano ito yung spoon niya? And then yung takalan. Cup. Spoon and cup. Guys. Yan. Ano siya guys? Ang tsura niya, malaki siya. And then, ito harap niya. Hello. Pag i-open siya, bumalik na ako. Unlock ko muna siya. Sabi nung nagde-demo doon, ang difference niya doon sa iba, pero eto natatanggal. So, tatanggal siya, so pwede mo siyang linisan. Pag napuno mo siya, pwede mo siyang linisan. Babalik natin. Ito po.
ayaw niya laman is 10 kilo. Up to 10 kilo pwede siyang nilalang na. And dapat saraan. Ipakita ko sa inyo kung ano niya. May mga nakasulat dito. Kung ano yung mga nakasulat dito. Papakita ko sa inyo mamaya. Pag nagsain na ako. Nagsain na ako. Ang bigat niya. Ang bigat niya guys. Ang bigat niya promise. Ano to? Biniliver lang. Ang bigat. Seryosa. Kung araw-araw ko ito bubuhatin, pagpayat ako. Promise. Ang bigat. So, lipit ko muna ito. Lipit ko muna ito. Ganito ba yun? Ayan. Tapos, ito. Update ko kayo mamaya. Update ko kayo mamaya, guys. Kung kamusta na yung rice cooker natin. Nandun siya sa taas. Ayun na siya. Pagod. Hi, guys. Ayan, nahugasan ko na to. Siyempre, bago ko sasaingan, nahugasan ko na siya. At saka yung sandok, the spoon, eto na siya. Nahugasan ko na din. I wash already the spoon and the pot. Maglalagay na ako ng bigas. Dito sa Korea, dito ko natutunan na yung bigas pwede pala ilagay sa bote. Kasi para yung moist na hindi siya agad masira yung bigas. Tawag ang ganawa. Sa Pinas gumagamit ng takalan. But dito, natamad na ako. Tansyahan na lang, tansyahan. Now, isasalang ko na siya. Kailangan iti-dry. Sa lahat naman ng rice cooker, dapat ina-dry yung pot para hindi siya agad masira. Trusted ka na yan. And then, yan, samahan nyo ako dun sa paglalagyan. Lagay na siya. Low. And then, black. Tapos, saksak mo na siya. Nasaksak natin. 안녕하세요. 코코입니다. 눈상 가을로 더욱 편리하게 코코하세요. Taray! Annyeonghaseyo. Yun lang naintindihan ko doon. Annyeonghaseyo. At saka yung pangalan niya, Cuckoo. 백미, 코코가 맛있는 취사를 시작합니다. Sabi niya, nagsisimula na daw magluto. So,
Ano yung mga nandito? May mukha dyan. Ayan, may mukha siya. And then, may parang usok-usok, steam-steam. Ito yung timer. Mamaya update ko kayo. And then, ayun, naka-indicate dito na nakalock na siya. Usually, ito lang naman yung pinipress. Dito yung cancel. So, update ko kayo mamaya, guys. Kaya usok na siya, guys. Ayun, grabe usok niya. 증기 배출이 시작됩니다. 쿠쿠가 맛있는 백미밥을 완성하였습니다. 밥을 잘 저어주세요. And guys, luto na siya. Pwede ka na kumain. Basta itong oras na yan, ibig sabihin, yan na mag-start yung time na pagkaluto mo. Magiging 1 hour yan, 2 hours, 3 hours, ganyan. Ito lang. Bali, alam ko, ito yung natira kagabi na baka. So, bulgogi. Su bulgogi. Baka karne. Mali. Karneng baka pala. Kainin ko lang siya. Minutes. Eh, luto na siya. Ay, luto. Nainit na siya. Now, it's time para kumain. Ayan. Tingnan natin kung anong meron sa sinain ko. Open. Ooh. Ayan siya. Ano nakikita niyo? Nakikita niyo ba? Ayan siya. And then, pag-tap mo ulit para hindi siya nakasingaw. Kaya nga natin yung init. Ulang. Parang mainit na siya. Kanin. Tapos, yung baka, subulgogi, water. Kain, guys. Kain tayo, guys. Itong bulgogi na to, na-immerse pa to galing, ano lang, ininit ko lang, niluto ko lang, tapos nilagyan ko siya ng asukal kasi wala siyang lasa, matabang, or may konting alat, kaya ano ko siya, hindi ako mag-experiment. Kain kayo. Kasi na guys, hindi ako babae kumain. Bale itong karne na to may mga gulay like carrots,
bell pepper, pero wala na siyang hindi na siya maanghang. Carrots, bell pepper, yun lang naman. Yung sesame seeds. Tapos karne na siya. Onions ko pala, meron siyang onions. Sabi ng nanay ko kasi, huwag magtitira ng kahit isang mumo rice. Yan siya guys, finish. And the ulam also. Finish. That's all. So, update ko na lang kayo sa pagganapan sa rice cooker. So, for now, naka 1 hour na siya mula nang nagluto tayo. Ayan, nakalagay dyan, 1 hour. So, let's see in the following hours or days. Update lang guys, ayan, 8 hours na yung nakalipas nung nakaluto siya ng kanin. Let's check natin yung laman. Ay, nakalaki. Ayan. Lakasin na ito sa bundok. Ayan. Haha. Yan, dami pa. Maya. Lalantakan ko yan. Dinner. Okay. Grabe, naubos ko siya sobrang buto. Try nyo. Hi guys! Good morning! Kagigising ko lang and update ko lang kayo regarding sa rice cooker natin. Ito. Ano na nangyari? Ayan. So for today, 23 hours na siya from the time that we cook the rice. So, let's check the rice inside. Okay, yun yung rice. Okay pa siya. Hindi pa siya sunog. Ewan ko kung masusunog pa siya. But yan. It's almost 24 hours guys. And for my review, it was so good so far. The rice cooked very well. And the teflon pot was well made too. Hindi siya tinipid kasi makapal yung pagkagawa niya. And it was the cheapiest price I found out. Then the salesperson saying, it was one of their best seller rice cooker they have. So that's all guys. Thank you for watching and see you again on my next video. Spread love! Mwah!